Ito na po, ikakabit ko na po yung front seat center ng ng highest commuter na dati hindi maitiklor na maayos. Ito kakabit ko na, diba, kasandal siya ng ganyan. Kakabit ko na siya, tornilyo dito sa harap, dalawa lang naman to. Isa dito, yan, saka isa din sa kabila. Yan, dalawang tornilyo dyan, saka dito sa likuran dalawa rin. Sa dito isa sa kabila. Apat na tornilyo lang itong sa center seat ng front Hiace commuter, Toyota Hiace commuter. Tapos papakita ko sa inyo kung ano na nangyari. Mamaya ko na lang higpitan kasi hindi nyo naman kailangan tingnan. Papakita ko sa inyo. Di pa dati pag yan, pag pindot nyo sa dati hanggang di ba hanggang ganyan lang siya noon. Yan tingnan nyo ngayon. Yan, diba? Tapos tingnan nyo ngayon. Nakadaan ako sa likod. Ayan. Tapos tingnan nyo kung paano makita yung entertainment ko na bagong pinakabit. Yan. Mayroon akong 360 camera. Tapos tingnan nyo, dati hindi makikita yan kung nasa likuran. Diba? Nasa third row na ako. Kita ko pa yung infotainment sa unahan. Kasi naitumba ko na to ng flat. Ayan flat. Diba? Dati ganyan lang siya. Ganyan lang. Makikita mo ba sa likuran yung yung Android na sa harapan? Hindi, di ba? Yan. Yan. Kita na, di ba? Ganyan lang kadali. Ayan. Di ba? Kaya maganda yung nangyari. Kaya yan, DIY lang yan. Di ba? Ganda, di ba? Ayan. Di ba? Kaya maraming salamat po sa inyo. Magandang araw.